Sino dito yung merong kilala na 49 years old na? Talaga? O sino naman dito yung 49 years old na? Sila mismo 49. Sino naman dito yung nakatikim na ng 49? Actually ako! Hello! Mahilig ako sa mga matatanda. Oo. Pero, masasarap. Charot! With darot! De, alam mo kabisyo, ang Love Radio, 49 years old na. At ito yung sinasabi kong natikman ko na yung 49. Oh, kasi hanggang ngayon nandito pa rin ako eh. So dumaan sa 40 years, 41, 42, then fast forward to 49 years. Next year, magsi-50 anyos na ang Love Radio. Kalahati po ng buhay ko ang Love Radio. I mean, double my age, yun po ang edad ng Love Radio. Uy, plastic. De, charot with darot. Pero yun nga kami siya. Happy anniversary to us. And maraming salamat sa 49 basic feel-good years na pinagsasaluhan natin. And today, alam naman natin na Hearts Day. It's Valentine's, araw ng mga puso para sa mga nagmamahal dyan. Happy Valentine's. At para naman sa mga nagmamahal kay Lord, it's Ash Wednesday. Ang daming celebration today at ang daming ginugunita today. Ang daming nagpo-profess ng kanilang love at ang dami ring pagbabago today. And it is something nice and it's something good. At alam ko, kabisyo, na kahit ano pa ang mangyari, nandyan ka lang palagi. At kapiling mo ako palagi, alas 3 ng hapon hanggang alas 5 ng hapon. Ang babaeng naniniwalang hindi mo na ako palaging may pira. At least, palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Raqi Terra.